Walang isang. Ay, hindi maalat. Maalat ba? Maalat. May dagat magmatay. Kami maglalangoy. Doon lang po kami sa sa Baywalk. Opo. Pababalikin din po kami. Sino may bala sa inyo? Balikin din po kayo. Ay. Hanggang saan po kami pwede, sir? Hanggang saan kami pwede doon? Wala, talagang may bantay rin doon. Pababalikin din kayo. Ay, ganun. Sige po. Sige po. So then bike tayo. Bike. Doon na lang sa beach house. Hindi. Kayo. Wala na bang daan? Yung sa public beach, saan yun? Doon sa kabila. Yung public. Sa kabila. Yung nakita natin? Yung pa, dito, dito kasi BTA kasi parang team zone kasi yung BTA. Team zone. So, dito pa tayo. Hi. Pinasa mo. Nakahanap din tayo.
semento. Ha? Doon. Yung semento doon. Yung semento. Tinatawag naman ng tubig. Ito na yung tubig mo. Hindi, may naliligo. Meron. Doon, para doon. Pwede na tayo bike sa tigasan. Ay pa, ba't bawal maligo? Sa dagat naman. Hindi naman to swimming pool na Oo. Hindi, saka open to ay. Holy Week, nung Holy Week, oo. Basta mga makaupo ang alam nila. Kung 1 month. Sinabi nila. Oo. Hindi na nila alam na pang Holy Week naman. May batas, bawal lumabas. Mukha daw kayong bata. Mukha kayong bata. 15 years and below. O, yung magaan lang yung isusot nyo. Yung magaan lang isusot nyo para hindi mabigas yung bike.